Hello ha, take two. Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Magandang Black Saturday. Ito si Mike Padua. At narito ulit tayo sa ating tropical weather analysis. It's been a while since yung last update natin. Medyo naging busy tayo na yung Lenten season. But we're back. Wala naman tayong any weather disturbances. But next weekend, mukhang may mag-form na unang bagyo sa buwan ng Abril. Usually isa o dalawa yung nag-form. But hindi naman po ito magiging threat sa ating bansa. So bukas po ay Easter Sunday. Okay? So ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Naga College Foundation. At bago tayo mag-umpisa, gusto kong pasalamatan ng ating partners, Aboitiz Power, at ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by Honorable Mayor Leno Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, ito na po ang ating latest GovSat natin. Kahapon po ito, Good Friday hanggang Easter Sunday o bukas. So, natili po ang tuyo na hanging silanganin. So, nagbibigay ito po itong napakagandang panahon sa ating kapuluan. May mga ibang areas po doon ng Visayas, may mga kaulapan na may mga possible isolated showers. Sa Mindanao, may mga possible afternoon or evening rain showers and thunderstorms. Okay, dahil po itong sa kaulapan na dala ng easterlies. Wala pa po tayong natatanawan na sama ng panahon na nag-form. May near equatorial trough dito. So far, may mga frontal system dito sa taas but malayo ito sa atin. Okay? At sa ating fast animation mula sa CIMSS Tropical Cyclone page, yan po, all clear po ang ating bansa. Medyo may nakita po tayong kaulapan po dito sa may dulo ng Western Pacific, sa may Marshall Islands. So ito yung posibleng may mag-form na LPA po dito na baka maging bagyo next weekend o next week. So yan po ang babantayin po natin. Although ang chances na pumunta sa Pilipinas ay napakababa, so hindi pa po natin alam. At makikita ninyo mamaya sa ating mga forecast models kung saan po siya pwedeng pumunta. But as of this time, highly uncertain kung saan po siya tutungo. So 50% probability na pwede siyang mabuo sa susunod po na linggo or next week. Ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com at kinakita po ninyo ang napakagandang kuha ng satellite loop ng Himawari 9. All clear po ang bansang Pilipinas. So ito po yung mga kaulapan dala ng easterlies, bibigay ng mga thunderstorms sa malaking bahagi po ng Mindanao. Although isolated po siya, hindi po siya malawakan ang epekto ng mga thunderstorms. And then sa ating latest, ito po yung rainfall, 24-hour rainfall forecast. So ito po yung ngayong hapon, may mga isolated thunderstorms sa Mindanao, Visayas at Palawan, may mga cloudiness. At bukas linggo, mayroon na naman mga afternoon thunderstorms sa Zamboanga Peninsula, Southern Mindanao. Ang ibang areas ng Visayas ay magkakaroon ng mauulap na papawirin. The rest of our country, tuyong-tuyo at blue skies ang ating weather conditions. Okay? And then, for the next few days, tuyo po ang ating bansa. Tuloy pa rin yung easterlies. May mga isolated showers na pwede maganap sa Visayas at Mindanao. Thunderstorms na naman po sa darating pong Abril 8. And then sa Abril 9, araw ng Kagitingan, yan, medyo okay naman po ang ating panahon. May mga isolated showers pa rin sa hapon. Lalo po sa Bicol. Dito po sa may bulubundukin po ng Ilocos Region. Palawan, Mindoro, Western Panay, Western Zamboanga Western Mindanao, Zamboanga Peninsula. So yan po ang mga posibleng maganap na mga pag-ulan kung meron pang mga ulan na pwedeng maganap. So medyo dry conditions po tayo sa mga oras na ito sa mga susunod na mga araw. Okay? Dito yung ating latest satellite ito po yung latest wind forecast mula sa ECMWF. Nakita po ninyo na talagang easterlies o kalmado ang ating panahon. Kung yung forward natin itong model, lalo na po sa Miyerkules next week, and po yung low pressure system na
posible maging depression at patungo po sa may silangan bahagi po ng Guam at Northern Marianas. So yan po siya, magiging tropical depression. Ito po yung ECMWF, okay? So yan po ang tracking niya, magiging tropical storm. And then next Sunday, April 12, so yan po siya, magiging ganap na typhoon. Lalo na sa 14 ng Abril, 15 ng Abril, yan po. Sa po siyang malakas na bagyo. But again, ang forecast nito is more than 7 days. So, mag-change po ito. At napakalaki ang cone of uncertainty kung saan siya tatahak. Okay, so yan po ang tracking niya. Wala naman po siyang epekto po sa ating bansa. Nasa east po siya ng Guam. Baka hindi po pumasok ng Philippine Air Responsibility. Although kahapon yung forecast ay mukhang papasok ng PAR. Ngayon, nagbago na naman. So, let's hope na it goes that way. Okay? Samantala, ang American model naman, GFS, medyo mas malayo sa Guam. More to the east, sa may Marshall Islands. Yan po siya, patungo sa karagatan south of Japan. So, wala naman po tayong kabahala dito sa mga models nito. Kahit na ang Google DeepMind, although ang Google DeepMind, yung kanilang tracking, yan yung latest po niya. So, ito po yung tahak niya. Posible siya maging category 3 na system. Yan po, nakalagay. Category 3. Yung hangin niya, pero umabot po ng 185 o 190 kph. So, ito po yung intensity distribution ng Google DeepMind. AI model po ito ng Google. So, yan po. 15 of the rest of the members ay nagpapakitang category 3 typhoon po siya. Okay? Kung sa Pag-asa po yan, that's super typhoon na po yan. Kasi 185 is category 3, super typhoon sa Pag-asa. But sa 1-minute average ng US, Joint Typhoon Warning Center, category 4 po ang super typhoon sa kanila. So yan po ang tracking ng Google DeepMind. Napakataas pang uncertainty. At nakita po ninyo dito, ang cone of uncertainty po niya ay medyo ganyan po kalawak. Okay? So it's either ang kanyang tracking ay pwedeng pumunta dito, papasok po yan ng PAR, or pwede siyang pumunta dito, mas malayo sa Guam. Okay? Ang Guam kasi is banda here, andyan po siya, banda dito. Ang Guam kasi ay nasa area na itong number 3, so malapit po dyan. Kaya pag alisin natin yan, pag-zoom natin ang Guam, kita natin dyan, ayan. Nasa east of Guam. So, same sa ECMWF, ang tracking ng Google DeepMind. So, marami pang pwede mangyari. Babantayin po natin yan, system, once na mag-develop. So, we'll keep you updated. So far, wait and see tayo kung anong gagawin itong first na bagyo na yun buwan ng Abril. Okay? So, possible na maging isang near super typhoon kapag ang basis natin ay yung US Joint Typhoon Warning Center. Pero sa Pag-asa, baka maging super typhoon po yan. Okay? Kasi yung 10-minute average nila is 185. So, yan ang posibilidad nitong weather system na ito. But napakalayo po ito. Nasa labas ng PAR. Roughly 1,000 kilometers east of PAR ang forecast. But tandaan pa ninyo yung cone of uncertainty ay abot pa rin sa may Philippine Air Responsibility. So, pwede pa rin siyang pumasok sa PAR. So, ganyan ang tracking niya. Pag pumasok niya ng PAR, bibigyan po yan ng local name ng DOST Pag-asa. Okay, so dyan muna po ang latest sa potential na tropical cyclone. Kaya yung Global Tropics Hazard Outlook ng Climate Prediction Center ay pinapakita itong system na ito sa April 8 to 14. But yung April 15 to 21, wala naman ang pinapakita ang sunod na tropical system. So far, ang ating weather conditions for the next 2 to 3 weeks ay talagang tuyong-tuyo. More than 50 to more than 65% na below average rainfall po tayo dahil sa hot dry season. Ang tropical cyclone threat potential naman po ng Pag-asa, nagpapahiwatig po dito na yan, week 1, April 2 to 8, sa may Guam, yan po yung system. And then April 9 to 15, papasok daw ng air responsibility. But yan ang forecast ng Pag-asa as of April 1. Kasi April 4 na yun. So malamang magbabago ang TC threat potential graphics ng Pag-asa in the coming days kapag in-update na po nila yan. Okay, so bago tayo paalam, ito yung latest wave forecast, yung mga nanonood na mga mangingisda sa ating channel. Ayan po.
Napakaganda po ang ating alon for the next 5 days hanggang Abril 9. Ako nagkagitingan ay nasa 1 to 1.5 meters lang po ang alon po dito sa may East Philippine Sea, suitable for fishing, lalo na po sa may kalagitnaan ng karagatan ng Pilipinas. Nasa kalmado hanggang half a meter lang, at dito rin po sa may West Philippine Sea. Suitable po para mag-fishing at sea travel. So yan muna po ang pinaka-latest update mula sa ating Typhoon 2000 Weather TV video analysis. Ito ulit ang inyong Senior Typhoon Specialist, Mike Padua, Mr. Typhoon. Kita-kits ulit tayo sa mga susunod na araw. At maraming salamat sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat. Happy Easter!